Sobrang dami ng tao. Ito yung ano. Anong tawag dito? Na-off ka nito? Wala po sir. Na? Wala. So, second time tayo pumunta rito at sobrang dami ng tao. Dahil holiday ngayon. So, bali dito na magsisimula yung fireworks display dito sa tinaguriang Disneyland ng Pampanga. Ito yung pinaka-highlights ng gabi dahil nga ito yung pinaka-aabangan ng mga tao na mapupunta rito sa may Mula de Victoria. Ito bali yung unang pagkakataon na nakita natin yung fireworks display at yung mga pailaw dito sa may pinaka-palasyo nila. Ayan. Tignan nyo kung gaano karami yung tao dahil holiday ngayon, December 8 at maraming nagpunta rito. So far maganda naman yung weather at hindi umulan. Okay, so maglakad-lakad muna tayo rito habang naghahanap tayo ng pagkain at mapupwestuhan dahil punong-puno yung mga mesa rito at mayroon din event. So ito yung grand alumni ng Sapa Elementary School. Ngayon naman ay pupuntahan natin itong snow area na kung tawagin nila ay Winter Wonderland. Ito yung isa sa mga sikat na atraksyon dito sa may rancho at kitang-kita nyo, nag-snow na. Bali lumalabas yung mga parang usok na malamig dito sa mga maliliit na tubo. At dito enjoy na enjoy yung mga bata. Ito yung sinasabi ko sa inyo kanina, may mga maliliit na tubo rito at dito dumadaloy yung snow. Ayan, dyan lumalabas. So maraming nagpapapicture dito at kakaibang experience nga naman. Hindi yung usual na mga pasyalan dito sa Pampanga na halos mga ordinary na lang yung mga ino-offer. At dito, kakaiba nga. Ito naman yung isa sa mga matatangkad na clown na nakasalubong natin. At meron pang isa. Ito. Kulay gold naman yung kanyang outfit. Ayan o. So bali hanggang ngayon naghahanap pa rin tayo ng pwesto na pwede nating maupuan dahil punong-puno yung mga mesa. Dahil nga sobrang dami ng tao at ngayon ay holiday December 8. So finally naka-order na tayo ng pagkain at ito si Ford at nagutom na sa kakaikot. Ayan. Tignan niyo man yung mga tao sa paligid. Sobrang dami. At ito pala yung mga member ng mga alumni. Iba-iba yung mga t-shirt nila at iba-iba rin yung mga batch. At pagkatapos natin kumain dito ay pumunta na tayo dun sa may harapan ng Disneyland dahil malapit na mag-start yung fireworks display nila. So yun yung pinakahihintay ng lahat.
Dito naman sa likod natin yung mga floats. Ayan. Yun yung pinaparada nila mula doon sa castle. At meron din ano. Ayan. May playground yung mga bata. At ito namang banda rito yung nakikita niyo pailaw doon. Yun yung NSCR Viaduct ng Santo Tomas. At dito makikita niyo rin yung mga bata na pwedeng magrenta ng ride. At ito naman yung kanilang train. So ito na yung isa sa mga highlights ng gabing ito, yung fireworks display doon mismo sa may Disneyland, yung pinaka-castle. So bali rito naglagay lang rin ng tubo. Ayun o. May lumalabas na rin na snow dito yung usok. At napakagandang tignan, especially pag natatamaan ng laser light na kulay green.
papunta na tayo doon sa may ano, parking. Tignan nyo kung gaano kadami yung sasakyan dito sa may parking. Punong-puno. At nakapag-park tayo dun sa may dulo. Malayo-layo pa na kinakailangan mo pa sumakay ng shuttle service para makapag-park at para makabalik. Yun o. Dito na magtatapos yung vlog natin tungkol sa pagpasyal natin muli sa The Rancho, Mula de Victoria. So once again, advance Merry Christmas and ride safe always, Kabalen. See you when I see you, and Kuya Landas is signing out.